Hello, good afternoon sa mga Bisaya, maayong udto ninyo di tanan. So nag-video ako baski gamay nga na farm. So pantawa ninyo na diri ang tanan baski gamay pero dasok ang pananom ng pangagulay. So ingan nyo yung diri sa site, diskarte ba ang labanan. So gabi, may gabi tayo, kamuting kahoy, tanglad andon, talbos kamuti. So tanglad napakalabong tanglad So diri naman sa side na ito may talong. Ito ang pinakamaraming. Ayun, mga sili at talong. Ayun. So may mga kalamansi din dito. Ayun ang kalamansi. Ayun. So napakaganda, no? Ito naman yung panghalo ng pabangonang parang tinatawag ng parang paminta na panghalo ng mga pabango sa mga ulap, kung sa mga luto. Yun. Gamay lang siya guys, pero nadiritan na ng mga gulay-gulay. Kung gusto mong magkuhan, diskarte ba, mga ibato ninyo matigyan diskarte lang ito, para hindi na meron kang tanim, meron ka rin anihin sa araw-araw sa pagkaon niyo matagadlaw. So sa mga Bisaya diha, sa mga kababayan ko diha, mga Bisaya, Luzon, Visayas, Mindanao, mao ning buhat na ko matagadlaw karon na diri ni harvest ko og gabi para buhaton nato og laing sa hapon. So salamat, paki-share na lang at paki-comment at like sa aking pangalan na sa Facebook. Salamat.